guys, punta na kaming Boracay. Sama ko yung wife ko, may Lel Monster, o si Ate Kay. Ano, si Ate Kay. Guys, let's go. Alam lang yun, 3 o 6 pala yung wife ko. I-arrange siya. Hi. Yun naman. Ayan si Ate Kay. Ready na yun sila. Mag-ano na, pictorial na yun sila eh. Alam mo na mga girls. What's up mga boss? Good morning. So, nandito tayo ngayon sa Boracay na. Kasama ko si Ate Kay. Kasama ko yung monster ko. Say hi. Hello. Alright. Kasama kami ng sponsor namin. Boy, imut. Yan lang. Ha? Ako. Sila. To this vlog, no? To this video, dito tayo ngayon sa Boracay. Boracay, yun. Sama pa yung Lel Monster na suplado, oh. Yung Lel Monster na suplado. Right? First time ko dito sa Boracay, no? Right, guys! Gita karon sa baybayon, no? Gita tag-isda. Gita tag-isda diri sa baybayon. Mutanap pa diri kay boss. Diri mutanap pa kay boss. Asa ta kapalit og isda. Tara tali kay boss. Boss, pwede mo tanap boss. Asa ta kapalit og isda diri? Isda. Terus kung isda ba pagsugba. Palingki deh. Ano pa ako kaya sa dito na. Station. So anong station ni boss? Station mo? Ito ka nako, masaga. Hey boss, salamat boss. Thank you boss. Shout out mo na kay boss. Napakala mo boss? GR po. GR, amiga shout out kay GR dito sa Boracay. Boss, salamat boss. Station 1 din siya. Sabi ka station 3 daw. Sakit ang pinikab.
Boy, ang basa sa isang taho. Taho. Taho in Boracay. It's getting hot in here. I swear your Nelly knows. I swear this weather feels better when we take off the clothes. Oh my God. Hands up if you're in the mood for that summertime heat. Drip, drip, dripping on, Guys, so dripping dito tayo on ngayon me. sa ano, kay Sun Mama kiss, Mary. kissing under a palm tree. West Coast wasted on the East Coast breeze. Give me a pool party, ice and a Bacardi, hopping on a yachty with you. Well, you got no rules, baby. Shake it one more Napunta na rin tayo ng Boracay. living like a villain. I'm Dito tayo kay chilling Mama in the Mary. summertime heat. Drip, drip, dripping on me. Sun kiss, kissing under a palm tree. West Coast wasted on